For when I am weak, then I am strong. Pagpalain po ng Panginoon ang pagkabasa ng kanyang mga salita. Now, there is surprisingly a significant increase of interest today about grace. Marami po na nagsusulat ng aklat, marami mga conferences sa iba't ibang panig ng mundo, may mga blogs sa internet, may mga personal websites, at marami ay nagsusulat at tumatalakay sa paksa ng biyaya. And the range of groups involved is quite extensive. So iba-iba po yung paniniwala nila at iba-iba yung kanilang itinuturo. May mga nagtuturo at nananatiling sila sa sinasabi ng salita ng Diyos na ang biyaya ay pabor na galing sa Diyos at walang sino mang makasalanan ang karapat-dapat na tumanggap nito. Maliban na lamang kung ang Diyos mismo ang magbibigay ng biyaya, lalo na pagdating sa biyaya ng kaligtasan sa isang makasalanan, katulad mo at katulad ko. Ito yung tinatawag nating reformed view. But there are also those who insist na ang tao ay may kakayahan na magdesisyon para sa kanyang sarili, na piliin ang kaligtasan. At para siya ay maligtas, kailangan niya na manalangin, kailangan niya na lumapit sa altar, kailangan niya itaas ang kanyang kamay. At yung mga grupo na ito, they confuse real grace with cheap grace. So meron silang maling pagkaintindi doon sa totoong biyaya at doon sa mumurahing biyaya. Yung predominantly Armenian view. Meron din naman po mga nagtuturo ng biyaya ay sobrang overwhelming na ang isang makasalanan ay naliligtas kahit na hindi na siya magsisi ng kanyang kasalanan hanggang siya ay nananampalataya na si Jesus Cristo ay tagapagligtas. Meron po grupo na yan, natatawag sa kanila ay free grace movement. Meron pong nagtuturo din, dami nila, sa totoo lang. Dumadami pa sila. May mga nagtuturo naman sa ibang banda na ang mananampalataya ay tumanggap ng biyaya na sumasakop sa lahat ng kanyang kasalanan mula sa nakaraan, mula hanggang sa kasalukuyan at maging sa hinaharap. At ang isa sa mga ebidensya nito, hindi mo na kailangan na maumpisa ng kasalanan mo. Mga sa grupo na yan, hyper grace movement. So, maraming mga movement, maraming mga nagtuturo patungkol sa biyaya. Hindi po natin tatalakayin kung ano yung mga pagkakamali ng marami sa kanila na lumayo sa pagtuturo ng salita ng Diyos. Kung bibigyan po ng Panginoon ng lakas at pagkakataon, ay gusto ko talakayin niya sa ating susunod na series sa ating Sunday School. Instead, ngayong pong umaga, gusto ko muna pagtuunan natin ng pansin kung ano ang kinalaman ng biyaya ng Diyos base sa karanasan ng Apostol Pablo sa mga talatang ito sa kanyang pagiging isang Kristiyano. Ano yung kinalaman, ano yung significance ng biyaya ng Diyos sa experience ng isang totoong mananampalataya ng Panginoong Jesucristo sa kanyang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang biyaya po ng Diyos ay hindi lamang po tinatanggap sa simula ng pagiging isang mananampalataya ng Panginoong Jesucristo. Ang biyaya ay pinagmumulan din ng kapangyarihan na siya nagbibigay ng lakas sa mga anak ng Diyos na umaasa sa Kanya. Sila ng mga namahihina, tumatanggap ng lakas at kapangyarihan sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos. Dalawang bagay lang po, pag-usapan natin ngayong umaga. Number one, the provision of God's grace. And then secondly, the power from God's grace. Yung pagbibigay, pagtutustos ng Diyos ng kanyang biyaya at yung pong kapangyarihan na nagmumula sa biyayang ibinibigay ng Diyos. Let's look at the first thing. The provision of God's grace. Ito pong dalawang talata na ito sa 2 Corinthians chapter 12 ay hindi natin dapat ihiwalay doon po sa isa sa mga layunin ni Apostol Pablo kung bakit niya isinulat ang ikalawang Korinto. Si Pablo mismo nagsabi doon sa chapter 11 verse 5 na merong pong mga nakapasok, naka-infiltrate sa loob ng Corinthian church na tinawag niya ng mga super apostles. At sila po ng mga super apostles, gumagawa sila ng paraan para i-discredit
ang pagiging legitimate na apostol ni Apostol Pablo, kasama na ang kanyang ministry as an apostle of the Lord Jesus Christ. At ito yung ginawa nila nung si Apostol Pablo ay wala doon sa church. So, syempre, kung wala si Apostol Pablo, malakas ang loob nila, he cannot defend himself. So, doon sila pumanat. Doon sila nagdi-discredit ng legitimacy ni Apostol Pablo as a minister of the gospel of Christ. At ang tono ng kanilang self-pronouncement, ang tono ng kanilang pagpapakilala sa mga member doon sa Corinthian Church ay sa pamamagitan ng pagyayabang. It's by means of boasting. Totoo naman na may mga tao na nag-assume na kaya nilang ipakita, kaya nilang i-establish ang kanilang authority over another sa pamamagitan ng pagdi-display ng kanilang mga galing, sa pamamagitan ng pagdi-display ng kanilang karunungan, sa pamamagitan ng pagdi-display ng kanilang mga credentials. Masakalungkot pa dyan, may mga taong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Diba? Yung pagyayabang ng kanilang achievement, pagyayabang ng kanilang mga nakamit, pagyayabang ng mga lugar na napuntahan nila, pagyayabang ng mga nagawa nila. Para ipakita na sila ay totoo, para ipakita na sila ay seryoso. Nalulungkot tayo kasi may mga naniniwala sa ganitong pamamaraan ng mga tao. Pero si Apostol Pablo, dito sa context ng chapter na ito, makikita natin na dito niya pinakilala yung kanyang sarili. Dito niya dinipensahan ang kanyang pagiging apostol ng Panginoong Jesucristo. Pero malaki ang pagkakaiba ni Apostol Pablo at itong mga tinatawag na super apostles. Si Apostol Pablo, ang kanyang motibo ay iba kumpara sa kanila. That's the main difference between the two groups. The motive of their boasting. Hindi natin sasabihin si Apostol Pablo ay hindi malaki. Pero malaking pagkakaiba ng pagmamalaki ni Apostol Pablo kumpara sa pagmamalaki itong mga tinatawag na super apostles. Yung mga super apostles, gusto nila na sa kanilang pagmamalaki, sa kanilang pagyayabang, ay ipakita ang kanilang sariling lakas. At ang resulta nito ay gusto nila na sila'y respetuhin ng mga mananampalataya na miyembro ng iglesia doon sa Corinto. Sa kabilang banda, si Apostol Pablo, ang kanyang pagmamalaki ay hindi para ipakita yung kanyang lakas. Ang kanyang pagmamalaki ay hindi ipakita yung kanyang galing. Ang kanyang pagmamalaki ay hindi ipakita ang kanyang credentials. Ang kanyang pagmamalaki ay para ipakita ang kanyang kahinaan. Sabi niya sa verse 13 ng chapter 11, ganun din sa verse 5 ng chapter 12, I will boast of the things that show my weakness. Sa nakakita, tao na nagmamalaki, hindi ng kanyang galing, hindi ng kanyang reputation, hindi ng kanyang credentials, hindi ng kanyang achievements, nagmamalaki siya ng kanyang kahinaan. Yan ang purpose ni Apostle Paul. Sinabi niya rin naman dyan, particularly in verse 9 of chapter 12, para sa pamamagitan ng kanyang kahinaan, maipakita ng may husay ang kapangyarihan ng Diyos. Chapter 12, verse 9, for my, God's power is made perfect in weakness. Yan yung pagkakaiba ng dalawang grupo na ito. Now, maaaring totoo yan sa panahon natin ngayon. Hindi naman tayo kailangan maging apostol o maging super apostle para magmalaki. Sa inyong sariling paraan at sa aking paraan, meron tayong pagmamalaki. Hindi tayo tinuturuan kung paano magmalaki. Kusang lumalabas yan sa pamamagitan ng pusong makasalanan. Pero anong klaseng pagmamalaki ang meron ka? Ikaw ba'y nagmamalaki sa harapan ng Diyos na kaya mong iligtas ang iyong sarili? O ikaw ay nagmamalaki sa harapan ng mga tao na wala kang magagawa para iligtas ang iyong sarili sapagkat ikaw ay mahina? The Apostle Paul, of course, I believe, hindi niya naisip ito sa kanyang sarili. Pwede kong sabihin, mula sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos, kasi Apostol Pablo, meron din siyang kahinaan when it comes to boasting. Meron din temptation, at malaking temptation para kay Apostle Paul ang magmalaki. It was kung pagmamalaki lang ang pag-uusapan, at si Apostol Pablo ang topic natin, kumpara dito sa mga tinatawag na super apostles, I believe, mas marami siyang pwedeng ipagmalaki. Actually, binigyan niya tayo ng ilang mga halimbawa dito sa 2 Corinthians. Kung papansinin niyo sa chapter 11, verses 22 to 28, we don't have time to read those verses. Pero doon, kung babalikan niyo later,
in-enumerate ni Apostle Paul yung iba't ibang mga klase ng paghihirap na pinagdaanan niya for the sake of the gospel. Now, this alone, pwede na natin sabihin na sapat para si Apostol Pablo ay ma-vindicate na ang kanyang pagiging apostol ay totoo. Sapagkat walang sino man na nagkukunwari na siya'y apostol ng Panginoong Jesucristo ay magnanais o gugustuhin na dumaan sa lahat ng pinagdaanan ni Apostol Pablo at mananatili na naglilingkod sa Panginoon. Sabi ng iba, diamonds are said to be produced through extreme heat and pressure under the earth. So ganoon din naman po sa ating buhay. Genuineness or the genuineness of one's intents can be exposed by extreme sufferings. Para matiyak natin kung totoo yung intensyon ng puso ng ibang tao, maging intensyon ng ating mga puso, tingnan natin kung ano magiging reaksyon natin pag dumaan tayo sa iba't ibang klase ng pagdurusa. Si Apostol Pablo, pinakita niya, ang dami niyang pinagdaan ng pagdurusa, ang dami niyang pinagdaan ng paghihirap, pero nagpapatuloy siya. Eh yun ba lang, pwede niya lang ipagmalaki. Diba? Pangalawa, dinagdagan niya pa yan sa chapter 12, verses 1 to 4. Makikita niyo po na si Apostol Pablo ay nag-share ng kanyang personal experience of a divine revelation unique only to him. Ano ibig natin sabihin? Ito yung karanasan na walang katulad. Ito yung karanasan na walang kapantay. Walang sino ng tao ang nagkaroon ng ganitong klase ng karanasan kung saan ang isang tao ay pumunta sa langit at bumalik. That's only an experience of the Apostle Paul. Sinabi niya na siya'y pumunta doon sa ikatlong langit. Bagamat hindi niya dinirekta na siya yun, pero kung pag-aaralan niyo mabuti, he was not referring to somebody else but himself. Kung pangalan, makikita mo na hindi siya nagmamalaki ng kanyang unique experience dahil hindi niya tinukoy ang kanyang sarili. Pero siya yun. He was able to go to the third heaven. At sabi niya na narinig niya ang mga bagay patungkol sa Diyos na walang sino man ang dapat makarinig dito sa ibabaw ng lupa. Hindi natin alam kung ano yung mga bagay na narinig niya po sa Pablo nung siya'y nakarating doon sa langit. Pero there's one thing for sure, anything that happens in heaven stays in heaven. Kailangan natin i-reject yung claim ng maraming mga tao na yun na sila'y namatay, sila'y pumunta sa langit, pagkatapos sila'y bumalik. At anong ginawa nila? Sila'y sumulat ng mga aklat, sila'y gumawa ng mga pelikula, at pinapakita nila ito ang langit. The only thing that really surprises me, dito sa mga tao na nakapunta sa langit at bumalik, ang kanilang description ng langit hindi pare-pareho. Basta yung kanilang mga aklat, yung mga pelikula, sa kayo langit napunta itong mga to. Parang hindi pare-pareho. Kaya sabi niya po sa Pablo, hindi siya hinayaan na sabihin sa kahit na sino mang tao sa ibabaw ng lupa kung ano ang nangyayari sa langit. Anything that happens in heaven stays in heaven. Or, anyone who would like to know what's happening in heaven must stay in heaven. Now, nakikita lang natin ang isang bagay dito. Maraming mga excellent experiences si Apostle Paul, unique experiences. Kumpara doon sa mga super apostles, he was far more greater than them. Pero ang intention ng Panginoon sa mga karanasan ni Apostol Pablo ay iba sa intention ng tao. Ang Panginoon, hinayaan niya ng pagdaanan ni Apostol Pablo ang lahat ng ito, hindi para lumaki ang kanyang ulo, kundi para maliitin ang kanyang ulo. Kasi ang problema, di ba, pag marami tayong achievements, pag marami tayong nagagawa, pag marami tayong kagalingan, our heads puff up. Itong karanasan ni Apostol Pablo had a different result. Instead of his head puffing up, his head deflating. Palagay ko, yun ang pinakamaganda na dapat nating matutunan in order to keep Paul in check. Alam niyo ba anong ginawa ng Diyos? God gave him a thorn in his flesh. Kung ano yung tinig na ito sa kanyang liman, hindi natin alam, hindi natin matitiyak. Pero isang bagay ang totoo, sa pamamagitan ng panalangin ni Apostol Pablo, paulit-ulit niyang pinanalangin ito, hindi lang isang beses, ibig lamang sabihin itong tinig sa kanyang laman ay nagpahirap sa kanya. And most probably, itong tinig sa kanyang laman ay nagpahirap sa kanya hanggang sa kanyang punto ng kamatayan. The Lord did not take it away from him. Pero totoo, Diyos po ang nagbigay kay Apostol Pablo ng tinig sa kanyang laman. Huwag natin pagkamalian na si Satan nagbigay. Huwag
pinag-aralan yung chapter na yan, it was God Himself who granted, who gave, who allowed this thorn in the flesh. Chapter 12 verse 7, anong reason ng Diyos? Para hindi magmalaki si Apostol Pablo, para hindi siya magyabang. Perhaps, ang pinakamagandang tanong dito para sa ating kasalukuyang panahon, ano yung naging paraan para naiwasan ni Apostol Pablo na magyabang ng lahat ng kanyang mga achievements sa kanyang ministry o ang pangaral ng salita ng Diyos? Dito sa verse 9, binigyan niya sa atin yung kanyang dahilan. Subalit sinabi niya sa akin, ang aking biyaya ay sapat para sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay naging sakdal sa kahinaan. Ano ibig sabihin niya po sa Pablo dyan? Now let me suggest these two things. Ang ibig sabihin niya po sa Pablo sa unang bahagi ng verse 9, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Number 1, it is our weaknesses that make our lives fertile for the provision of God's grace. Yung pong mga kahinaan natin, ang sanhi para ang ating pong buhay ay maging handa sa pagtanggap ng biyaya ng Diyos. Tulad ng Panginoong Jesucristo, si Apostol Pablo ay nanalangin ng 3 beses. Remember, the Lord Jesus Christ prayed 3 times doon po sa hardin ng Gethsemane, na kung kalooban ng Panginoon, kung posible tanggalin yung possibility na siya'y mamatay doon sa krus. Ganun din si Apostol Pablo. There seems to be a parallel here na si Apostol Pablo nanalangin siya sa Panginoong Jesucristo naman this time ng 3 beses kasi nasabi niya kung maaari tanggalin ang tinik sa kanyang naman. Pag pinag-aralan niyo, both the prayer of the Lord Jesus Christ and the prayer of the Apostle Paul were denied according to their own will. Ang sagot ng Panginoong Jesucristo kay Apostol Pablo, hindi ang kalooban niya ang masusunod, kundi ang kalooban ng Diyos. So in both cases, ang kaso ng Panginoong Jesucristo sa hardin ng Gethsemane, sa kaso ni Apostol Pablo sa kanyang pananalangin para sa kanyang tinig sa laman, God's will triumph over their will. Yan ang tanong, napaka-cruel ba ng Diyos para i-deny na tanggalin ang mga paghihirap sa kanyang mga anak? Ang Diyos ba ay isang sadista na nagagala kapag ang kanyang mga tao ay nagdurusa? Ang pinakamadaling sagot mo dyan ay hindi. Kaya si James sa kanyang commentary dito sa kanyang understanding of God's grace and suffering, dito sa James chapter 4 verse 6, ano sabi ni James doon? God gives grace to the humble. That's very interesting. Yung pong salitang humble doon na translated sa wikang Ingles, tumutukoy pala ito sa kondisyon na kalooban ng isang tao na tumatanggi na magtiwala sa kanyang sarili at magtiwala siya sa iba. Ano ibig sabihin ng humble doon? Hindi pala ibig sabihin ng humble doon ay yung aba, mahirap, dukha. Hindi pa rin ibig sabihin ni Santiago doon sa James chapter 4 verse 6 sa salitang ito. Tutukoy pala nito ay yung kakayahan ng tao na ayaw niyang magtiwala sa kanyang sarili, at dahil ayaw niyang magtiwala sa kanyang sarili, magtitiwala siya sa iba. Hindi ang ibig sabihin nun. Now, let's take that definition to this particular verse. Ang sinasabi ng Apostol Pablo dito, kung kailan siya mahina. Now again, hindi po immediately tinutukoy niya po sa Pablo dito yung kahinahan niya sa physical niyang pangangatawan o kawalan niya ng experience o kakulangan niya ng karunungan. At tinutukoy po niya po sa Pablo dito ay yung kawalan niya ng kakayahan na tulungan ang kanyang sarili. Yung po tinutukoy niyang weakness. Saka siya nagtitiwala sa Diyos. Saka siya tumitingin sa Diyos. Ito yung pagiging desperado natin dahil sa ating kahinaan. Ito yung pagiging miserable natin dahil wala tayong magagawa para sa ating sarili. Ito yung tinutukoy niya po sa Pablo dito. At maliban na maintindihan natin na tayo walang magagawa para tulungan ang ating sarili, hindi tayo haharap sa ibang tao. Hindi tayo hihingi ng tulong sa ibang tao. The same is true with the issue of salvation, isn't it? Unless the sinner realizes that he has no strength to save himself, he will not seek help from God.
sa mga hindi pa mananampalataya dito, siguro kung tinatanong nyo yung sarili, bakit ba hindi pa ako Christian? So this is the answer. Sapagkat hindi ka naniniwala na wala kang magagawa para iligtas ang iyong sarili. Maaaring sa likod ng iyong isip, sinasabi mo pa rin, meron pa rin ako sigurong pwedeng gawin. Meron pa rin ako sigurong kayang gawin. Ang sinasabi ako sa Pablo dito, wala tayong magagawa. Mahina tayo. Wala tayong kakayahan. At maliwan na tanggapin natin sa ating sarili na wala tayong magagawa. Hindi tayo lalapit sa Diyos. Hindi tayo magmamakaawa sa Diyos. Hindi natin sasabihin sa Diyos, iligtas niya tayo. Ito yung kahinaan na tinutukoy ng Apostle Paul dito sa talatang ito. Yung pong mga nagpipilit na kaya nilang iligtas ang kanilang sarili, delusional. Nahihibab. Wala silang magagawa para iligtas ang kanilang sarili. Kung meron na kayong magagawa, tanggihan ang Ebanghelyo ni Jesus, tanggihan ang alok ni Jesus ng kaligtasan upang mapunta kayo sa impyerno. Ang biyaya ng Diyos ay tatanggapin ng isang taong tinatanggap sa kanyang sarili na siya ay walang kakayahan, na siya ay mahina. Second implication, it is our weaknesses that highlight the sufficiency of God's grace. Yung pong ating kahinaan ang siyang nagpapatunay na ang biyaya ng Diyos ay sapat. Ang sagot ng Panginoon sa Apostol Pablo sa kanyang panalangin, sufficient grace, hindi yung tanggalin yung kanyang tinig sa laman. Napansin niyo ba yan? Sabi ng, ano sagot ng Panginoon sa kanyang prayer? No, I will not remove your thorn in the flesh. Instead, I will give you sufficient grace. Yung sagot ng Panginoon sa panalangin niya po sa Pablo. Kaya natanong, bakit? And this is my answer to that question. It is because grace is only apprehended in the awareness of our weakness. Ang biyaya, totoo natin maiintindihan kapag ka naiintindihan natin na tayo ay mahina. Ang biyaya ay hihingi natin pag inamin natin sa ating sarili at sa harapan ng Diyos, wala tayong magagawa. Ito tinanong sa sarili niya, lalo na sa mga Christian dito. Bakit ba naging Christian ako? Hindi ako inalis ng Panginoon dito sa mundo. Di ba pwede na naging Christian, dinala agad sa langit? Bakit nagpapatuloy pa ako sa mundo na maraming problema? Bakit nagpapatuloy pa ako sa mundo na may sakit na hindi nagagaling? Bakit nagpapatuloy pa ako sa mundo na may pag-uusig, pagdurusa, pagtitiis? Bakit kailangan ko magpatuloy ng lahat ng ito, sa lahat ng ito? The only reasonable answer is this. Ang biyaya ng Diyos ay sapat, hindi lang para magligtas ng ating kaluluwa. Ang biyaya ng Diyos ay sapat para tayo ay tulungan niya na malagpasan ang lahat ng ating pagdurusa dito sa ibabaw ng lupa. Ibig sabihin ng sufficient grace. Tatanggapin ng Diyos, tatanggapin natin mula sa Diyos ang biyayang sapat, at itong biyayang sapat na ito ang tutulong sa atin para kahit na naman ang ating pagdaanan dito sa mundong ito, malalagpasan natin. This is also the reason why yung po mga totoong mananampalataya ng Panginoon, mananatiling Kristiyano hanggang wakas. Diba ang Panginoong Jesucristo sabi sa John 15 verse 20, a servant is not greater than his master. Ang alipin ay hindi higit sa kanyang Panginoon. Alam niyo kung tinutukoy ni Jesus doon? Kung ano yung pinagdaanan ng Panginoong Jesucristo, ganoon din ang pagdadaanan natin. Kung ano yung naging pattern ng buhay ng Panginoong Jesucristo nung nandito siya sa lupa, ganoon din yung pattern ng magiging buhay mo kung ikaw ay Kristiyano, kung ikaw ay alagad ng Panginoong Jesucristo. Yung kung pagdurusa ng Panginoong Jesucristo, ay ginagtimpalahan ng Diyos ng kaluwalhatian. It's not the other way around. Kaluwalhatian pagkatapos ay nagdurusa. Hindi. Nagdurusa muna ang Panginoong Jesucristo. Pagkatapos ng kanyang pagdurusa, saka siya binigyan ng kaluwalhatian. Ganon din ang ating magiging karanasan. So dapat maging malinaw sa mindset natin kung Christian tayo, hindi glory without suffering. It is suffering, then glory. Kaya dadaan tayo sa iba't ibang klase ng pagdurusa sa ibabaw ng mundo. Pero huwag natin kalimutan. Bagamat nagpapatunay itong mga pagdurusa na ito na tayo walang magagawa, na tayo mahina, at yan ang biyaya ng Diyos na sapat na ibibigay niya sa lahat ng nagtitiwala sa Kanya. It is our sufferings that pin us closer to Christ.
who alone can give us grace to endure the pain and through them grow in our faith. So isipin ninyo, ito para sa mga pagdurusa. Hindi aalisin ng Panginoon yan. Don't ever expect that to happen. Pero isang bagay ang totoo, sinasabi sa atin ng Apostol Pablo, base sa kanyang sariling karanasan. Ano man ang pagdaanan ko? Itong mga karanasan na ito, kahinaan, pagdurusa, ang siyang lalong naglalapit sa akin sa Panginoong Jesucristo. At dahil sa aking pagtitiwala, tinatanggap ko ang biyaya na sapat. At siyang tutulong sa akin para matiis ang lahat ng ito. At siya nagbibigay sa akin ng kakayaan para lumagong sa aking pananampalataya kahit meron ito. So don't ask God to remove your suffering. Ask God to give you joy in the midst of your suffering. May kagalakan sa gitna ng inyong pagdurusa. Sapagkat alam niyo, sa gitna ng kahinaan, sa gitna ng pagdurusa, nagbibigay ang Diyos ng biyaya. At ang kanyang binibigay ng biyaya ay sapat. Let's go to point number 2. The power from God's grace. Ang kapangyarihan mula sa biyaya ng Diyos na kanyang binibigay. Kasi Apostol Pablo, totoong itinuro niya sa atin na mayroong katiyakan ng sapat na biyaya at tatanggapin natin ito sa panahon ng ating kahinaan. Pero hindi lang yun ang tinuturo sa atin ng Apostol Pablo dito sa 2 talatang ito. Tinuturo niya rin sa atin na ang ating mga kahinaan ang siyang ginagamit ng Diyos na pamamaraan para ipahayag ang kanyang kapangyarihan. Our weaknesses serve as the very platform for the demonstration of God's power. Naintindihan ni Apostol Pablo. Niyakap niya Apostol Pablo ang katotohanan na yung kanyang tinig sa laman na hindi na mawawala. Pero alam niyo isang bagay na naging malinaw sa kanya. Itong kahinaan niya na ito ang siyang magbibigay sa kanya ng opportunity para maranasan ang nagpapatuloy na kapangyarihan ni Jesucristo. Ito po mga super apostles na tinutukoy ko sa inyo kanina, hindi nila pinilit na i-discredit yung apostolic ministry ni Paul, sinisirahan pa siya. So hindi lang sinisirahan yung kanyang ministry, hindi lang kinu-question yung kanyang credibility as an apostle of Christ, sinisirahan din maging yung kanyang kahinaan. Sinasabi nila at ang argumento nila ganito, paano mo sasabihin ang Apostol Pablo na ang kapangyarihan ng Diyos ay nananahan sa iyo kung ikaw naman ay mayroong kahinaan, kapansanan na hindi lamang nakakahiya, pinipigilan ka pang gawin ng maraming bagay. So, ito yung position ko when it comes to the thorn in the flesh. I personally believe na it refers to a physical ailment. Ginagamit ito ng mga kalaban ni Apostol Pablo para sabihin, totoo bang merong kapangyarihan ng Diyos na nananahan sa iyo? Kung totoong nananahan sa iyo ang kapangyarihan ng Diyos, bakit kanya pinaparusahan? Sa pamamagitan ng iyong karamdaman. Pag-aaralan nyo, it's very possible that this ailment, physical ailment, is not only debilitating, but it's also humiliating. At hindi naman na kay Apostol Pablo yan all throughout his life as a minister of the gospel of Christ. Actually, kung paghahadalan nyo mabuti, tinanggap ng Apostol Pablo ito nung naging ministro siya ng Ebanghelyo. Prior to that, wala siyang ganitong klaseng karamdaman. So ito is specifically na ibinigay ng Panginoon sa kanya for a very specific purpose. Pero sinabi ng Apostol Pablo, nagkakamali kayo. Kung pinapalatangan niyo ako na ako'y hindi totoong apostol, dahil sa ako'y may karamdaman, mali ang pagkaintindi niyo. Ang mga paghihirap, ang mga kahinaan ko nito ay nagpapatunay. Hindi na wala ang biyaya ng Diyos, kundi nagpapatunay na lalo pa mahahayag ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng ating kahinaan. So ito yung tinatawag nating power in weakness. It's a paradox, isn't it? How can there be power in weakness? Paano magkakaroon ng kapangyarihan sa kahinaan? Well, wala tayong magagawa because this is the paradox of God's power. There is power from God's grace. Binibigyan tayo ng Diyos na sapat na biyaya at ito ay lalong na ipapahayag sa ating kahinaan. Kita niyo yung ang ganda ng combination ng dalawang ito. Kung
gusto nating maranasan ang kapangyarihan ng Diyos, lalo na mga kinakausap ko hindi Christian, kapangyarihan ng biyaya ng Diyos para magligtas, kailangan mo nang aminin mo sa sarili mo. Wala kang magagawa para iligtas ang iyong sarili. Mahina ka. Hanggat hindi mo inaamin sa sarili mo na ikaw ay mahina at walang magagawa, hindi mo tatanggapin ang biyaya ng Diyos na nagliligtas. The same goes sa mga mananampalataya na. Kung gusto mo maranasan ang totoong kapangyarihan ng Panginoong Jesucristo, kailangan aminin mo at kailangan mo siya. At hindi mo kailangan pagtiwalaan ang inyong sarili. God's grace is sufficient and it showcases itself and its power in our weakness. Pero bago tayo magpatuloy, gusto ko maintindihan natin na hindi si Apostol Pablo ang perpektong halimbawa nito. Yung kapangyarihan sa gitna ng kahinaan. Ang perpektong halimbawa ng kapangyarihan sa gitna ng kahinaan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo. Sabi po dito sa verse 19, the power made perfect in weakness. Alam niyo kung saan natin makikita sa buhay ng Panginoong Jesucristo ito, yung kapangyarihan na naging ganap sa gitna ng kahinaan. Ito'y nangyari doon sa krus ng Kalbaryo. Na even prior to that, doon sa hardin ng Getsemani, nanalangin ng Panginoong Jesucristo. Pero ano ang sabi ng Panginoong Jesucristo sa huli? Not as I will, but as you will. Hindi yung kagustuhan ko, kundi ang kagustuhan mo. Alam niyo paano tinutukoy ng Panginoon doon sa kanyang phrase na yan? Yung kanyang sinabi sa kanyang panalangin. Maliwanag sa Panginoong Jesucristo ang disenyo ng Panginoong Diyos sa pamamagitan o sa paraan ng pagliligtas ng mga makasalanan. Ililigtas ng Diyos ang mga makasalanan, hindi sa pamamagitan ng kapangyarihang nagwawasa, hindi sa pamamagitan ng kapangyarihang politikal. Kaya gawin ng Diyos yun. Tutusin, hindi posible sa Diyos na iligtas ang makasalanan sa pamamagitan ng kapangyarihang nagwawasa. Siya ang kapangyarihang lumilikha. Sa kanya rin ang kapangyarihang magwasa. Kaya niya rin gamitin ang kapangyarihan sa ibaba ng lupa sa pamamagitan ng politika o ng kayamanan. Pero hindi yun ang ginamit ng Diyos. Ang ginamit ng Diyos sa paraan para ipakita ang kanyang kapangyarihan. Ito sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang anak doon sa krus ng Kalbaryo bilang isang kriminal. Madaling salita, itong kapangyarihan sa gitna ng kahinaan is the very meaning of the cross of Christ. Ang plano ng Diyos para sa pagtubos ng mga makasalanan sa pamamagitan ng kahinaan ng krus. Sapagkat sa pamamagitan ng kahinaan ng krus, darating ang kapangyarihan ng muling pagkabuhay. That's a very modern. The Lord Jesus Christ. The weakness of the gospel is the cross, the crucifixion, death itself. But the power of the gospel, the power of the Lord Jesus Christ, ay nung siya'y muling nabuhay mula sa mga patay. Ito yung ebanghelyo ng Panginoong Jesucristo. At kung hindi mo naiintindihan ang krus sa ganitong larawan, hindi mo talaga ganap naiintindihan kung ano ibig sabihin ng krus. Ang krus ay hindi simbolo ng kapangyarihan, ang krus ay simbolo ng kahinaan. Pero sa gitna ng kahinaan, nandun ang kapangyarihan ng Diyos. Now, dalhin mo yung katotohanan na ito sa karanasan natin bilang mga tao. It will only mean one thing. Ipapakita ni Jesucristo ang kanyang resurrection power sa pamamagitan ng ating kahinaan. Ito ay pwede natin maintindihan sa ilang mga katotohanan. Una, ang kapangyarihan ng Panginoong Jesucristo na magligtas ay sa pamamagitan ng pangangaral ng Ebanghelyo ng mga mahihinang ministro. Yun yung isa sa mga manifestation ng katotohanan nito. Pakinggan niyo si Apostol Pablo sa unang Korinto, chapter 2, verses 2 to 5. Yan yung basahin ko sa inyo sa ESV. For I decided to know nothing among you except Jesus Christ and Him crucified. There it is again. The weakness, and that is the cross. And I was with you in weakness and in fear and much trembling, and my speech and my message were not in plausible words of wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, so that your faith
might not rest in the wisdom of men, but in the power of God. Paano dumating yung kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng kahinaan ng nangangaral ng Ebanghelyo? Sinasabi niya po sa Pablo, testimony niya ito. Kayo ay nanampalataya, mga taga-Korinto, hindi dahil ako'y magaling magsalita. Kayo nanampalataya, hindi dahil sa nakumbinsi ko kayo ng aking paraan ng argumento at logic. Hindi. Kayo ay naging mananampalataya ng Panginoong Jesucristo sapagkat ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan sa pamamagitan ng Espiritu Santo. It's a perfect example of that. Yung pong biyaya at kapangyarihan ng Diyos ay nagsasama sa buhay ng tao sa punto ng kanyang kahinaan. Ginagamit ng Diyos ang mga maihinang nangangaral. Yung mga maihinang tao na nagsishare ng gospel para iligtas ang mga makasalanan na sobrang hina, hindi nila kaya iligtas ang kanilang sarili. That's the power of God in demonstration. Pangalawa, kapangyarihan ng Diyos at ng kanyang biyaya at siya nagbibigay sa atin ng kakontentuhan kahit nasa panahon ng kahinaan at pagdurusa. The power of God's grace is what makes us content even with the presence of weaknesses and suffering. So interestingly, yung pong salitang content dito sa verse 10, meron siyang ginamit dyan na ako'y magiging kontento, ako'y masisiyahan, is the very same root word for the word sufficient. Doon sa sufficient grace. Sufficient grace, content in my weaknesses. Parehong root word. So, katulad ni Apostol Pablo, siya ay masisiyahan, siya ay makukontento na hindi alisin ng Diyos ang kanyang kahinaan, hindi alisin ng Diyos ang kanyang struggles, hindi alisin ng Diyos ang kanyang sakit, sapagkat naniniwala siya na may pangako ang Diyos na kung kanya itong hihingin, bibigyan siya ng Diyos ng biyayang sapat. Doon nakikita yun eh. Pagka hindi mo inamin sa sarili mo sa harapan ng Diyos, wala kang magagawa, hindi mo tatanggapin ng biyaya. Alam niyo, it's the same goes with temptation of sin. Alam mo, kung sasabihin mo sa sarili mo, kaya kong pagtagumpayan itong kasalanan na ito, you will definitely fall. Pero pag inamin mo sa iyong sarili, at inamin mo sa harapan ng Diyos, mahina ako, hindi mo kayang pagtagumpayan ng tukso para magkasala, nanihingi ka sa Diyos ng biyaya. At ang biyaya ay bibigay ng Diyos sa iyo para mapagtagumpayan mo ang kasalanan. Just imagine that. The very power of the resurrection of Christ is available to you. And it will be yours if you will ask God to give it to you. And that same resurrection power will give you ability to overcome and kill temptation and sin. Marami sa ating mga Christian nahuhulog sa temptation sapagkat hindi tayo humihingi ng power ng Diyos na bibigay niya sa atin sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Alam niyo, kung gusto niyo magtagumpay sa kasalanan, kung gusto niyo patayin ang kasalanan, isa katuparan niyo sa buhay niyo yung katotohanan na hihingi ka sa Diyos ng biyaya at sa iyong kahinaan, gagawin ka ng Diyos na magtatagumpay sa kasalanan sa puso. Many of us do not overcome sin because we do not ask God for this grace. Hindi ka. Definitely God will give you the power over sin. Pangatlo, instead of shrinking in shame because of our weaknesses, we must actually boast because it is through our weaknesses that Christ's power rests upon us. This is the first time, may ginamit sa Apostol Pablo na phrase. Tingnan natin dito sa Tagalog. Sa huling bahagi ng verse 9, sabi, ang aking biyaya ay sapat na sa iyo sapagkat ang aking kahinaan ay magiging sakdal. Sa gitna ng kahinaan, ako'y lalong magmamalaki na may galak sa aking kahinaan upang ang kapangyarihan ay manatili sa akin. Mas maganda yung translation na upang ang kapangyarihan ni Kristo ay manahan sa akin. I think that's the very appropriate translation of the original. It is the very same phrase na ginamit ni Moises para i-describe yung ginawa ng Diyos ng paglalagay ng kanyang tent sa gitna ng mga tao sa pamamagitan ng tabernakulo sa Exodus chapter 40 verse 34.
It is the very same phrase na ginamit ni John para i-describe yung ginawa ni Jesucristo na pagtatabernacle, pagpipitch ng kanyang sarili dito sa lupa, kasama ng mga tao. It's the very same word. He pitched His tent among us. John chapter 1 verse 14. At dito, ginagamit niya sa Pablo, the very same phrase para ipakita sa atin ang kapangyarihan ni Jesus mula sa kanyang muling pagkabuhay ay mananahan sa gitna ng mga taong mahina. Hindi mananahan ang kapangyarihan ng Diyos sa gitna ng mga taong malakas. Hindi mananahan ang kapangyarihan ni Jesucristo ng kanyang muling pagkabuhay sa gitna ng mga taong naniniwalang may magagawa sila para sa kanilang sarili. Mananahan lamang ang kapangyarihan ni Jesucristo sa gitna ng mga taong mahina. Madaling salita, Christ makes His power dwell or become evident among those who are weak. Kung hindi ka pa Christian, inaamin mo pa rin sa sarili mo malakas ka. Siguro hindi ka pa rin nawawalan ng pag-asa sa sarili mo. Maliligtas mo yung sarili mo sa impyerno. Tanong mo yung sinasabi mo sa sarili mo na kaya mong iligtas ang sarili mo sa pamagitan ng pagsunod ng kautusan, pagpapakakay, pagpapakabait, pagiging mabuting citizen. Amin mo sa sarili mo na malakas ka. Hindi ka maliligtas. Pero pag ginamit mo sa sarili mo na ikaw ay mahina, wala kang magagawa, then Christ's resurrection power will give you life. Kung Christian ka naman, ang kinakausap kita ngayon, kung naniniwala ka na sa pamamagitan ng iyong experience, ng iyong training, ng iyong inborn abilities, magiging magaling ka sa paglilingkod sa Panginoon, then you will not receive Christ's power. Mapapasa atin lamang ang kapangyarihan ni Jesucristo sa ating paglilingkod. Kung aaminin natin sa harapan ng Diyos, wala tayong lakas. Kung aaminin natin sa harapan ng Diyos, wala kang magagawa. Saka lamang, pag ginawa mo ito, aasa ka sa Diyos. Nabigyan ka ng kanyang biyaya sa iyo. Sana yung mga kausap natin dito hindi pa Christian, sagutin niyo yung tanong na ito. Gusto niyo bang ma-experience itong kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang biyaya tungo sa inyong kaligtasan? There's only one thing for you to do, and only one thing, and that is to run to Christ. Run to Christ now while you still can, and ask Christ to save you with His resurrection power. And His promise in the Word, He will do so. Ano naman kami pinapakasalamat sa iyo, sa iyo